Nakauno. Nakauno yun, naka ano dun, naka timing. Tapos dito naka 14 degree before top dead center. Tapos may marking dito yan, letter S sa ilalim. Malis na yun, titi. Hindi nakadalawang number 6 yan. Kailangan ay malambot lang siya. Fit gamit lang 14 at screw. .40 millimeter, 16 inches. Malupon press. Kailangan ay swabe lang, swabe. Yan. Intake exhaust. Paras lang dapat siya ng malambot. Intake at exhaust. Okay. Ikutin natin. Sunod yan ay 5. Number 4. Good. 1, 2, 3, 4, 5. Gamit ng 5 ay 5. Ng 5 ay 2. Ayan, dapat ay pagtaas. Taas na. Ito na mga boss. Baba mo intake. Tama. Suwabe lang, suwabe.
150. Marakaan. Bumaba ang running mate ng 3. Ito, antik. Kaya adjust natin number 3. Isa is running mate niyan. 6 running mate 1. Ikot. Yan, baba nito. Yan, baba. Isa is 2, 1, 5, 3, 6, 2. Running mate ay 5. Patay muna ito. Yan, 2. Ayos na yung 2. Running mate pala ng 2. Ay, 5. Sunod ay 4. Running mate ay 3. Ito, kailangan ay mababa. Ito natin. Counter clockwise. Batanan. Baba ito. Baba na. 4. Adjust natin ang 4.
sa timing. Sobrang yun, yung timing niya. Yung may kulay puti. Yun. Taga-video natin oh. Oh, yun oh. What's up? Timing.